Lagi kang naghihinala, sabi ko hindi na tama. Yun pala ikaw yung may ginagawa. Kala mo hindi ko malalaman, ang sikreto lalabas pagkatagalan. Kaso mali yung kinukwento mo at nalaman ko na. Kasi kinakalat mo na ako yung nagloko. Tama ba yan? Eh kaso lang ngayon malalaman na yung totoo.